Hola mga kabogchi! Welcome to Sarap Chibog TV! Kumusta po uli kayong lahat? Special po ang ating recipe ngayon, ang baked empanada. Magsimula na po tayo at importante lang pong ipakita ko sa inyo na kailangan pong salain ang harina bago po tayo magsukat para po ang ating harina ay mabuhaghag. Yan ang kailangan po natin ay 2.5 cups. Ito naman po ang ibang mga ingredients. Ito na po ang ating 2.5 cup ng harina. Kailangan din po natin ng 1/2 cup ng butter, 1/2 teaspoon salt, and 2 tablespoon sugar, 1/4 ice water, 1 egg, at 1/2 teaspoon ng vinegar. Magsimula na po tayo. Yan, isama lang po natin ang asukal at ang asin sa ating harina at haluin po natin ng mabuti. Ganito po, halu-haluin po natin at ang susunod po nito ay itong butter. Sama po natin ng konti-konti at gagamit po tayo ng pastry cutter. O kung meron kayong tinidor, pwede rin po. O kung meron din po kayong food processor, pwede pong gamitin yun to sa buong process. Yan po, patuloy lang pong i-cut hanggang ang butter po ay ma-incorporate sa harina at wala na po siyang mga bugal-bugal. At matrabaho po talaga ito, pero sulit naman po ito pagkatapos. Ayan, ganito po. I-check lang po kung meron pang butter na medyo malaki ang tipak at pag wala na po ay ayusin na po natin ang wet ingredients. Sama lang po ang itlog sa tubig at atin lang pong batihin ng konti. Kailangan po dito ay ice water at isama na rin po ang suka. Yan. Sa ngayon po ay isasama natin ng unti-unti ang ating tubig sa ating flour with butter. Ayan, at dahan-dahan lang po natin siyang isalin habang hinahalo po natin ang patuloy po nating haluin. Ayan. At dun lang po sa mga baguhan na ngayon lang magta-try nito, maaring akala po natin ay dry siya, pero okay na po yung ganun karaming tubig. Susunod naman po ay mamasahin natin ng ganito, o bahala kayo kung anong style ng pagmamasa ang gusto nyo, pero patuloy lang po nating masahin hanggang sa maging parang dough na po siya, magdikit-dikit na po siya. Ayan, siguro mga less than 5 minutes lang po ito na ibamasa natin. Yan, at gawin lang pong bola at takpan po ng plastic wrap at kailangan po natin ito ilagay sa rep ng 30 to 1 hour. Basta kailangan po nating palamigin ito. Ayan, tapos na po ang ating dough. Kaya ang susunod na step naman po ay paggawa natin ng filling. Ito po ang ating mga sangkap. Ito po ang ating karne, 1 pound.
toyo at salt, pepper, and crushed basil. Pinagsama-sama ko na po. 1/2 cup ng carrots at 1/2 cup potatoes. 1/2 cup ng pasas at 1/2 bell pepper. Ganun din po kailangan ng tomato sauce, sibuyas, bawang panggisa at coconut oil para sa panggisa natin. Kailangan din po ng itlog pero mamaya na po yan sa pag-assemble. Kailangan din yan mamaya. Ngayon po itimplahan natin ang ating karne ng soy sauce at ng mga iba pang panimpla. Haluin lang po at tutuloy na po tayo sa ating paggigisa. Magpainit lang po ng mantika at simulan na po ang paggigisa. Unahin po ang bawang at isunod po ang sibuyas. Halu-haluin lang po at pwede na po nating isunod ang ating karne. Ayan, haluin lang po at lutuin hanggang sa mapansin natin na magbago ang kulay nito. At pwede na po nating isama ang iba pang sangkap tulad ng patatas, ng carrots. Wala po itong particular order. Basta sama-samahin na po natin hanggang sa maluto sila. Mga 5 to 10 minutes lang po, hindi natin kailangang pakalutuin ito dahil ibibake pa po natin. Pwede na nating isama ang tomato sauce para lang po pang moist ang tomato sauce at ang bell pepper. Ayan. Pwede rin pong i-adjust nyo ang timpla. Pwede kayong magdagdag ng asin o kung anong panimpla ang gusto nyo. At okay na po ito. Ngayon naman po ay simulan na natin ang paggawa ng empanada shell. Ito po ang dough na pinalamig natin. Kailangan po natin ng dusting powder, dough cutter, rolling pin, at cookie cutter. Ito po ay takip lang ng pitcher na nabili ko sa peryahan. Ito po, magsimula na po tayo. Lagyan lang po natin ng dusting powder ang ating rolling pin at ating pastry mat at magsimula na po tayong gumawa ng empanada shell. Ganito po. Ito po ang mabigat na labanan dahil kailangan po natin itong i-roll out. Ito po, magsimula po tayo sa konting piraso. Pa-flatten lang po natin. Ganito po i-roll out natin. Unti-unti lang po. Hanggang sa mag-flat siya. At ang hanap po nating kapal ay 1/8 of an inch. Basta ang importante lang po ay solid ang ating dough. Kung halimbawa kung may butas o kaya po ay may punit ay tapalan lang po natin. Tulad po nito, may punit siya. Kaya pwede tayong kumuha ng kapraso sa gilid at itapal po natin. At patuloy lang po natin siyang i-roll out. Yan. Kailangan po dito ay tiyaga. At pagka nakita po natin na manipis na siya, ay pwede na po nating i-cut na gamit ang ating improvised cookie cutter. Yan. Ganito po. Yan ang ganito kanipis. Maari pong kumapal ng kaunti pero wag pong numipis dahil mabubutas na po yung pag nilagyan natin ng filling. At ganyan lang po ang gagawin natin for the rest of the dough hanggang sa maubos po natin yan.
At hindi ko na po ipapakita dahil matatagalan po tayo. At doon po sa mga bago lang, sana po ay mag-like, share, and subscribe kayo. At sana po ay subukan nyo to. Gusto ko po ay matutunan nyo kung paano ang gumawa ng empanada. Hindi po madali pero tiyaga-tiyaga lang po. At sa una po ay medyo mahirap pero once po na palagi yung ginagawa ay parang nagagamayan nyo na. At mapapansin nyo na hindi na siya mahirap katulad ng dati. Ayan. At sana rin po ay mag-like, share, subscribe kayo. Dahil hindi po biro-biro ang gumawa ng video. At nagpapasalamat po ako doon sa mga nag-subscribe na. At marami pa pong video naka-line up. At hindi ko lang po maasikaso dahil kailangan po ng oras. At ito na po ang huli nating empanada shell. Ayan. Dumako na po tayo sa paglalagay ng filling. Lagyan lang po natin ng tubig sa gilid para po siya mag-seal. At lagyan po natin ng palaman. Kailangan po pala natin na palamigitan muna ang palaman. Mga 1.5 kutsara. At lalagyan natin ng isang itlog. At yan lang po pagsalikupin natin ang gilid. Ayan, dahan-dahan lang po natin i-seal. Medyo i-flat po natin. At diinan po natin ng tinidor sa gilid. Pinaka-design. Yan, simpleng design lang po. Pero sa una, simple lang po. Pero pwede kayong gumawa ng mga fancy design. Asa sa inyo na po yun. Pero ngayon po, para demo, madali lang po. Ayan, ganyan lang po ang gagawin natin hanggang sa maubos natin ang mga empanada shell. Ito na po ang huli. At sa isang batch po ay makakagawa tayo ng 10 to 12 na empanada. Ayan. At yung aking pong palaman ay medyo sobra ng kaunti. Mas maganda na pong sumobra kesa magkulang. Ang susunod po nating step ay i-bake po natin. Kaya dapat po ay i-preheat na po natin ang ating oven sa 350 degrees Fahrenheit. Ito po, may pagpatuloy natin. Bago po natin i-oven ay lagyan po natin ng egg wash. Para po ang kanyang itsura ay maganda, na mag-golden brown po siya. Ito po at lagyan natin ng egg wash sa magkabila. At para po maganda ang kulay niya pag naluto. Isang itlog lang po ang gamit ko dito. Yan po at ready na po ito for oven. Yan. Ito na po at isalang na po natin siya sa middle rack. Ayan. At 30 minutes. At depende, pwede rin pong 32 o kaya 30 to 35 minutes. Basta i-check nyo lang po. Ayan. Okay na po siya. Luto na po siya. Ganito. Golden brown po ang ating hinahanap. Ngayon po ay i-check natin ang laman at makita po natin na talagang flaky ang kanyang shell. Yan. At medyo moist sa loob. Yan po ang ating empanada. Ito na po. At sana po ay nagustuhan niyo ang video na to at huwag niyo pong kalimutang mag-like, share, and subscribe. At thank you po. Thanks for watching. God bless.